Hi guys, and welcome back to the channel. So my name is Rico from Blackout Motorsports, and the time now is time check is 3 a.m. in the morning. So ang gagawin natin for today's video, so mag-install tayo ng side scoop para sa aking Camaro 2017, which is modified into ZL11LE. So this one is uncommon na side scoop. Usually yung mga nakikita natin kadalasan is yung marami siyang layer, yung parang bintana siya. But this one, hindi functional siya, so more on slick yung design niya. Tapos ayun, as of now, lalagyan ko siya ng 3M para mamaya pag inilagay doon magamit na natin. Plus, we have itong American Authority sa front fender. Okay? So, pag nilagay siya, ayan, ang magiging itsura niya ay paganyan siya. So, facing dito yung car. So, nakaganyan siya. So, ang pinaka-inspired naman siya sa Corvette Stingray. Okay? So, we have two installation to do. At nalagyan ko na ng 3M. So, ito ngayon yung last piece para bago sumikat ang araw, may ilagay natin. Okay? So, sige, simulan ko muna. So, keep in mind that pag nagdikit ka ng 3M sa side scoop, make sure na walang dadaanan ng hangin kasi importante na whenever na umulan, wala siya dapat magiging leak at papasukan ng hangin. Kasi yung pinaka magse-serve to as aerodynamic din. So kailangan pulido yung gawa. So anong nangyari sa akin, inulit ko ulit yung pagdikit ko just to make sure na walang papasok na hangin at in case na umulan, walang tubig na makakapasok. So, baba tayo ngayon, punta tayo sa Camaro para install na natin ito. So, bumili tayo sa Ace Hardware ng microfiber para sa salamin. And at the same time, we have here glass cleaner. So, this one is the cheap brand lang. That's 199.75, almost 200. Meron kanina kaya lang nasa around 359, maliit na salamin lang naman yung lalagyan na. Bas na konting chismis. Okay. And of course, 1 out of 4. Okay, so punta naman tayo sa kabila. Mag-apply ng accessory, it's very important na lagyan muna natin ng this liquid.
Ito, perfect. Perfect. Yan ang distansya na kukunin natin. So dito, kanto, tapos ganon. Dali na yan. So, So I suggest pag nagtatanggal ka ng 3M tape, dapat talaga meron kang dala na cutter kasi pag umasa ka lang sa daliri, even yung pinaka-tape niya sa inner, yung pinaka-pandikit niya, sumasama kasi sa daliri. Tsaka at the same time nadudumihan siya. Pero ayun, manageable lang, pero better pa rin pag nag-ano ka na ka. Okay naman? Yan. Okay. Pantay naman ah. Finally, we're done. Sana nagustuhan nyo yung in-install na accessory para dito sa 2017 Blackout RS na minodify into ZL11LE. So abangan nyo yung next video kung wherein ilalagay natin yung side markers naman na LED kasi as of now, pag umilaw to, ito signal lights dito sa gilid is sabog siya, pero meron tayong i-install para magmukhang LED lang siya. It has 4, 1, 2, 3, 4. Then after that, babaguhin natin yung custom text dito. As of now, harmless siya, pero medyo nagkaroon ng problema. Sabog yung dito sa uli, so papalitan natin siya. Doon lang tayo. As of now, tapos tayo, and we'll be back. Tune in lang palagi dito sa Blackout Motorsports. So again, my name is Rico, owner of 2017 Chevrolet Camaro RS.